Yo, what's up? Isang magandang umaga Cagayan de Oro at sa ibang panig po ng Kabisayaan, lalong-lalo na po doon sa mga kababayan po nating malaking mga problema dahil sa pinsala ng nagdaang bagyo. Alam po natin yan na lahat po ng pagsubok ay ating nalalampasan. Dahil tayong mga Bisaya, hindi tayo umaatras sa anumang hamon ng buhay. Di ba? So, dito naman po ako nagbabalik, Boy Bisaya po. Dahil pang pag-usapan yung na, mangyayaring kasuhan dito sa kay Jermel Labador. Ah, ilang araw ang nagdaan kasi mga kabisaya. Ito si Jermel Labador, tira ng tira sa ating mga Bisaya. So, puro pag-iinsulto lang ang pinagagawa. So, ngayon, may isang netizen po na nag-message kay Senator Manny Pacquiao na kung pwede kasuhan siya ng cyberbully. So, bumahag ng buntot. Ha? So, sabi ko naman kasi sa iyo, Jormel, noon pa, sinabihan na kita, na kung di mo kayang panindigan, putulin mo na yung bayag mo. Ha? Dahil walang silbi yan na kinabit sa iyo. Misis pa lang, bumahag ka na. Anak ng tipaklong naman ni Jormel. Oh. Ha? Ang laki ng katawan mo. Kataw na matigas yung dibdib mo. Dahil insulto nga ng Bisaya, tapos hindi mo naman pala kaya panindigan na ng pamputa. Isa ka palang duwag. Pinapakita mo kasi yung pagkabadig mo eh. Pinapakita mo yung pagkabungangero mo, dahil ang laki na ng bunganga mo, siguro lumaki ng bunganga mo sa kasasubo mo sa ermita, no? Kasi diyan ka palagi sa ermita eh, yung ugaling ganyan, sa ermita yan eh, di ba? लहराती है महकी हवा गुनगुनाती है तन्हाइयाँ Puro subo sa gabi. O ayan, masyado ka na mabunganga ngayon, no? So ngayon, iyakan na tayo ngayon. Ha? So, kami naman ngayon ang tatawa, ikaw na naman ngayon ang iiyak. Ha? So ngayon, ang pinagyayabang mong pera, magagamit mo na sa kaso. O, di ba? Masyado ka kasi mayabang. Ilang milyon yung pera mo. Utang na. O, gamitin mo sa kaso mo yan ngayon. Cyberbully. Tsaka hindi lang yan. Umabot pa sa kay Raffy Tulfo yung mga pang-insulto mo sa mga Bisaya. So, pati si Raffy Tulfo siguro, kakasuhan ka na rin, ha? No. Tigilan mo na kasi yung pang-iinsulto mo kung di mo kayang panindigan. Pero kung kaya mong panindigan yung pang-iinsulto mo sa mga Bisaya, o sige, call out kita. Kumasa ka. Pati tuloy kapatid mo si Rendon eh. Siguro, nagdududa din ako eh. Na ganun din, no? Subo din. Mabunganga din kasi. Siguro nasa ugali yung dalawa yung kayabangan, ano? Nasa ugali nyo siguro yung pagkabading. Kaya yung dalawa ni Rendon, nasa ugali nyo siguro. O kaya siguro, baka nasira na yung mga utak nyo sa kadodroga nyo. Ito si Billy Jack. झिलमिल सितारों की छैया Ang utak niya dahil sa marijuana eh. So tatlo kayo. Hindi wag niyo na isama si Boy Uragon kasi hindi na napaparamdam yan. Tsaka si Boy Uragon minsan lang nagsalita yan tungkol sa mga Bisaya. Pero ngayon hindi na naparamdam, bahag ng buntot eh. Kaya nga, yung kayong Manila boys na sinasabi mo, call out ko kayo, sino man sa inyo, ang kumasa sa call out ko. Nang makita naman natin yung pinasasabi yung tapang, ang pinasasabi ng Jesus, putang na haring bangis. Hindi ka naman dapat tawaging haring bangis eh, haring bading. Ang dapat itawag sa iyo, hindi haring bangis. Palitan mo na yung pangalan mo. Huwag mo nang gawing haring bangis yan. Gawin mo ng haring bading. Hindi bagay sa'yo. Kasi yung buntot mo, tinatalian mo na eh.
tinatalian mo na yung buntot mo, tinatago mo na sa ilalim. Ha? Bahag na bahag yung buntot mo. Wala. Ang lalaki ng katawan nyo, walang silbi. Magkapatid. Puro kayo dada. Puro yabang lang, utang ng pinagagawa nyo. Wala namang sa gawa. Wala namang kayo maipakitang tapang. Ha? May nagko-call out sa inyo, hindi kayo kumakas ng utang. Natakot naman pala kayo sa Bisaya, tapos pag nang-insulto kayo ng Bisaya. Eh kung takot kayo sa amin mga Bisaya, wag tumigil lang kayo sa pag-iinsulto sa amin mga Bisaya. Dahil hindi nyo kayang panindigan. Ang lalaki ng katawan nyo. Puro pang-iinsulto lang nagagawa. Ang lalaki na ng bunganga. Ang laki na ng katawan nyo, ganun din kalaki bunganga nyo. Dahil sa kasusubo, utang na. Hanggang salita lang pala kayong gunggong. Sira na yung utak sa kadudruga. Hindi ko alam anong utak ba yun sa inyo magkapatid. Si Billy Jack. Si Billy Jack, hindi na ako magtataka kung bakit din yan dahil sira-sira ng utak na sa marijuana. Pero kayo, nasira na rin ang utak nyo sa kadudruga nyo. Nagtatago kayo sa katawang lalaki pero isa pala kayong bading. Зачем ты пришел? Помоги Ang lalaki ng katawan pero puro bading. Call out. Sino kumasa sa inyo? Sige. Kakasako kahit sino sa inyo. Manila Boys. Call out lang. Ako nagko-call out ako sa inyo. Pag may kumasa, mas maganda. Nang masubukan naman natin tapang ng Manila Boys. Masubukan naman natin yung sinasabi niyong lakas. Pero mas gusto ko itong Labrador Brothers kasi masyadong madaldal masyadong may habang. Yan nga gusto kong makita kung talagang may tapang ba silang may pakita dahil masyado silang mayabang, anak ng puta. Jormel Labrador. Labading pala. Haring Bading. Hindi na Haring Bangis sa tawag kasi Haring Bading na. Зачем ты пришел? Помоги Kasi mas bagay sa iyo mag swimsuit ka dun sa pageant na pang fiesta. Yan ang bagay sa iyo. So hintayin ko yung sagot mo. Jormel Labrador o sino man sa inyo. Sige, kakasako. Sino mang sumagot sa call out ko. Hindi ko inaatasan yung ganyang kalaki mga katawan, puta. Lalo pa kalaki katawan nyo. Kakasako. Kaya, i-call out ko kayo. So, hintayin ko sagot nyo. Hintayin ko yung sagot nyo sa call out ko.